Hello guys! Maestrong Bisaya is back! So nata karon sa ato ang second week sa atong module, no? And we are going to talk about the four techniques on how to find out the values of the variables that will make a certain quadratic equation true. So mo na to ang nagisgutan karong adlaw, no? So I'm going to enumerate it and I'm going to divide it into 4 videos. So I'm hoping na inyong subaybayan ang apat na videos na iyon. So, kung sa kaya ni siya, no? Kung sa kaya rin mga 4 techniques. So, before we are going to start, nagpasalamat dahil ko sa mga parents, mga students, o na nag-subscribe, nag-like, nag-suporta sa TOA. So, hoping nag-continue mo sa inyong support. And then, share pod, kay daghan mo natabangan siya, no? Daghan mo natabangan ito ang video. So, I'm hoping na mag-comment mo dito sa itong mga videos, o tana, or suggestions, no? So, para makabalo po ko nga ganahan ba mo dili sa mga videos na ito po. God bless and watch out. Bye! I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. So the first video that I'm going to talk to you is all about extracting of roots. So diri ato ipakita kung usaon paggamit extracting of roots, kailan siya pwede gamiton, tapos sa mga samples na mga problems na pwede gamitin ang ato ang gitawag extracting of roots. So unsa gid ay purpose nga no, unsa para asa din ang extracting of roots, factoring, computing the square, o quadratic formula. Actually, kanang upat ka technique class is used to identify the value of x that will make the quadratic equation true, no? Like for example, mayroon taog mayroon taog x squared equals 9. Kung sa man ang value ni x, so which is very simple man gini siya, dali ra man tan-aw ni siya. Nakuha na is unsa ba ang value ni x para mahimo siyang equal to 9. So unsa man ang number nga is squared nato para mahimong equal to 9. So para makabalo ta sa mga value sa x, to make this equation true, no? To make this equation true, kailangan nato og mga technique nga gamiton aron ma-simplify nato o makita nato ang value ng x. So unsa man ni siya? So there are 4 techniques. So mao na atong objective karong adlaw, no? So ato i-resolve. So balik ta. So unsa man ang upat ka technique? There are 4. One is gitawag niya extracting of roots. Number 2, gitawag niya factoring method. Number 3, gitawag niya completing the square. So, kung ikaupat, ang gitawag nila quadratic formula. So, kaninga video, akong i-create karon magsugod ka sa gitawag na extracting of roots. Kailan siya pwede gamitin. So, then, kasi hindi yan pwede lahat gamitin sa isang problem. Pili ka lang, depende sa given, no? Kasi may mga problem na pwede gamitin ang extracting of roots. May mga problem na ang pwede gamitin is factoring. May mga problem na ang pwede gamitin is completing the square. Pero, almost all the problems pwede gamitan ng quadratic formula. So, kailan natin ito magagamit? So, that will be our main topic for this evening. So, let's start with extracting of roots. So, remember, hindi lahat pwede gamitan ng extracting of roots. Kaya, ang first natin i-identify is kailan pwede gamitin sa extracting of roots. So, ang hint dyan, ang first hint dyan, kung kailan siya pwede gamitin is when b equals to 0. So, remember, diba, ang ating standard form is ax squared plus bx plus c equals 0. Pag wala daw value si b, usually, ang pwede natin gamitin is extracting of roots. Example, halimbawa, x squared equals 16. Now, if you're going to make this one into standard form, manotice mo na it will be x squared minus 16 equals 0. So, makikita mo
na ang value ni B is 0, di ba? So, ano ang value ni A dito? 1. Ang B, kasi walang BX, so automatic 0. Then C is equals to negative 16. So, according sa idea, sa extracting of roots, usually daw, magagamit ko sa extracting of roots kung 0 ang value ni B. No? So, paano gamitin sa extracting of roots? This is very simple. All you have to do is to make use of the symbol of the radical, which is usually known to us as the square root. So, ito yung gagawin natin. So, halimbawa, yan. Since nakaseparate na silang dalawa, ang gagawin mo na lang is isulat x squared equals 16. And then, gagamitin mo yung radical sign na tinatawag natin square root. Kasi itong radical sign na to, ang ibig sabihin dyan is exponent na 1/2. So if that is the case, if you're going to raise this one into exponent na 1/2, makancel ang 2, ang maiiwan na lang is x. After that one, alam na natin, since 16 is a perfect square, so meron din siyang root. Ano ang square root ng 16? Yes, di ba? 4a. Pero ang question, yan na ba ang sagot? Hindi pa. Remember, class, we have the so-called integers. So, merong dalawang value, usually, ang integers. Merong positive tsaka negative. So, pag ika-extract mo sa roots dyan, class, ang resulta niyan is pwede positive 4, pwede rin negative 4. Kaya, dalawa yung values. Now, paano natin malaman na tama ang sagot natin? All you have to do is to check it on the original equation. Dapat when you substitute this value here, dapat mag-equal to 16 siya. Para malaman natin na tama yung value na nakuha natin, which is positive and negative 4. First, let us try to check. Halimbawa, x equals to positive 4. When we are going to substitute positive 4 on this equation, magiging, ano siya? Magiging 4 squared equals 16. Alam naman natin na ang 4 squared means you multiply 4 to itself. Dalawang beses. So, magiging 4 times 4. Ano yung 4 times 4? 16 ba? So, ano yung 4 times 4? Di ba? 4 times 4 is 16. So, therefore, equals to 16. So, tama yung sagot natin na positive 4. Ganyan lang sa pag-check. Now, how about pag negative 4? So, kung negative 4 ba siya, magiging 16 pa rin? Yes, of course. Kasi, mangyari dito is magiging negative 4 times negative 4. Diba? Dalawa yung value eh. What if negative 4? So, pag negative 4, ang mangyari, magiging negative 4 squared. So, ibig sabihin doon, negative 4 times negative 4. So, therefore, 16. Kaya, masasabi natin na dalawa yung value ng x dyan, which is positive and negative 4. Another example. Let's have this one. R squared, number 2 tayo, minus 225 equals 0. So, makikita mo dito, class, na hindi pa nakaseparate yung variable tsaka yung constant. So, ang gagawin mo lang dyan is, the first step is, dapat ilipat si 225 dito sa kabila para ma-apply mo yung radical sign na square root. So, paano yan? You are just going to transfer it here. So, magiging, ang maiiwan dito sa kabila is r squared equals, since transfer mo si 225 dito sa kabila, magiging positive 225. Now, after that one, ang mangyayari is, you apply now the process. Ano yung process? Pwede mo na siyang ikulong. No? Pwede mo na siyang ikulong. Or apply the radical sign or the square root. So, ano mangyayari? Makancel ang 2. Ang maiiwan is r na lang. Which is, ano pala yung square root ng 225? So, kung hindi mo alam yung square root ng 225, very simple lang, no? Pwede ka kumuha ng calculator and then pindutin mo yung square root of 225. Or pwede mo rin isaulo or memorize. Kasi,
ang mga mayroong perfect square root is yung mga perfect square lang din. So, ano man yung mga perfect square na number? We have 1, we have 4, we have 9, we have 16, we have 25, 36, 49, 64, we have 81, and 100, we have 121, and so on and so forth. So, makikita mo na ang square root ni 225 is 15. Kaya ang sagot dito is positive, negative 15. Now, if you're going to check that one class here, magiging equal to 0 kaya itong equation na to. Let us try to see. Halimbawa, x is equals to positive 15. So, ang mangyayari, when you substitute that one, magiging ano siya? 15 squared minus 225 equals 0. And what is 15 squared? Magiging 15 times 15. Di ba? Minus 225 equals 0. And what is 15 times 15? Of course, 225. Minus 225 equals 0. Ang 225 ba minus 225 is 0? Yes. So, therefore, tama ang sagot natin na positive 15. Diba? Next. How about negative 15? Kung mayari, pag negative 15, magiging 0 pa rin ba siya? Of course. Kasi dalawa yung value. Let us try. Kung negative 15, ang mangyayari dito is magiging negative 15 squared minus 225 equals 0. So, dito magiging negative 15 times negative 15 minus 225 equals 0. So, what is negative 15 times negative 15? Of course, it is positive 225 minus 225 equals 0. So, makikita natin na 225 minus 225 is 0 is equals to 0. So, correct pa rin yung tinatawag nating negative 15. So, dalawa yung value, positive at negative, when you apply the square root. Next. Okay, katugay na itong mga sample sa 1 and 2, mga simple lang to siya na problem. Napuusahay nga ay mga problem po usahay nga pwede gamitan ng extracting of roots. Especially, kaning technique is ginagamit ni siya kung ang given is a perfect square binomial, no? Perfect square binomial. Halimbawa, x plus 4 squared equals 144. So, makita ni mo diri class nga ang ato ang given is a binomial raised to another binomial. So, x plus 4 raised to 2 is x plus 4 times x plus 4. So, binomial siya, which is gi-raise into 2. Kung saan ni siya, actually dito ang may mahadlok no? Ano man, very simple lang kayo sa gamiton. No? Paora gihapon ang proseso. Mahimo siyang isulat x plus 4 squared equals 144. Medyo taas-taas lang nga process, pero dali ra kayo. Ang buhaton na to, kulungon lang gihapon para mawala ng exponent niya 2. So, ang purpose ganun gikulong na to sa radical symbol para ma-cancel out ang exponent niya 2. Masayon naman gud siya i-manipulate or i-solve kung wala na ng exponent niya 2. And then, ang mabilin na lang diya is x plus 4. Sa pikas, pangitao na to, unsa di ang square root ni 144? Yes, of course, 12. So, since kabalutang 12 ang ato ang square root ni 144, doon natin duha ka value, positive and negative. Now, diri na karon mogawas ang duha ka solusyon. Kung sa man ang duha ka solusyon, no? Kung sa ang duha ka solusyon. Of course, kay duha man na positive 12 o negative 12, mahimo siyang x plus 4 equals 12, which is the positive 12, and the other one is x plus 4 equals negative 12. So, separate yun ang imog-solve. Kinalain na sila value, isa positive, isa negative. Dili sa ta. Kasi mahitabo, kung gusto nimo kuhaon si x, ibalhin nimo si 4. So, mahimo siyang x is equals to 12
Pagbalhin mo ni 4, may mo siyang minus 4. Which is, ang tendency, what is 12 minus 4? Tendency, mahimo siyang x is equals to 8. Sa pikas na side, kumana, nakuha na ito ang first value ni x. Sa pikas na side, mahimo siyang x equals, ibalin si 4, mahimong negative 12 minus 4. So, pilang na si negative 12 minus 4. So, kung balikan to ni mga integers, since para sa lag sign, i-add lang nimo 12 plus 4 is 16. Para sa negative, may mo siyang negative 16. This is now the second value of x. Now, sir, saan man ako pagkabalo nga tama among answer? How very simple. I-substitute lang nga ninyo dito. No? Substitute ninyo na dito ang value ni x. No? Primero, ang value ni x is 8. I-substitute ako si 8 dito. So, may mahitabo. Diba? If you're going to use your mental math, nahimo siyang 8 plus 4. Pila man sa 8 plus 4? Nahimo 12. What is 12 squared? So, diba? Kung yung substitute, nahimo siyang 8. Kaya mo man ang first value ni x, 8. Kung i-substitute mo ito sa 8, mahimo siyang 8 plus 4. What is 8 plus 4? Diba? 12. So, kung 12 siya, what is 12 squared? Diba? 144. So, tama si 8. No? Tama si 8. Gets? Sir, katong 16, sir. O, tanaw na to. What is negative 16 plus 4? Negative 16 plus 4. Ano pag-check? Kahit hindi mo na isulat. What is negative 16 plus 4? Of course, positive man na. Kaya negative, imo yung minus 16 minus 4 is 12. So, ang tendency, 16 plus 4, negative 16 rather. Negative 16 plus 4 is magiging, isa man siya, negative 12. And what is negative 12 times negative 12? Is still 144. Gusto yun nyo makita, atong isulat. Atong ipakita yun. So remember, ang atong equation is x plus 4. Ang atong value ni x is 8 and 16. Kung balikon ha, pag-check. So atong x plus 4 squared equals 144. Atong first value na x is 8. Based dito sa atong resolve. No? Ang ikaduhang value na to is x equals negative 16. Based dito sa atong resolve. So atong i-check. This will become 8 plus 4 squared equals 144. Ano yun siya pag-check? Checking ta ha. Ato nang i-check kung tama itong answer. What is 8 plus 4? Diba 12 squared equals 144. And what is 12 times 12? Of course, 144 equals 144. So, tama ang atuang x equals 8. How about negative 16? Same lang yapon. Mahimo siyang negative 16 plus 4 squared equals 144. If that is the case, what is negative 16 plus 4? That is negative 12 squared equals 144. If that is the case, what is negative 12 times negative 12? Of course, magiging positive 144, which is equals to 144. So, check pa rin ang ating negative 16. So, ana lang sa pag-checking class. So, pwede na niya dili makita as long as naka atong solution sa giyon sa pagkuha sa answer. Ginabuhat lang nato ng checking para makita nato kung tama ba ang ato ang answer. No? So, hope, kuha na ninyo na ito. Okay, another example. Halimbawa, tani, x minus 4 squared minus 81 equals 0. Makita na to the class nga binomial siya raised into 2. No? Kung sa'y buhaton, kung para sa atong gibuhat na to sa number 3, which is, sa man, i-separate siya, x minus 4 squared equals positive 81. I-separate ang atong constant. Kung sa'y mabuhat sunod, atong kulungon. So, x minus 4 squared equals 81. Atong gamitan ang radical sign para ma-eliminate si number 2. So, ang mabilin, x minus 4 na lang. Ang sa pikas, what is square root of 81? Of course, 9.
positive and negative 9. That's why, nanapod tayo duha ka value nga ginapangita. Naman, ang primero is, ang positive 9, kung ang ikaduha is negative 9. Kung ato na isang isulat, para makuha itong value na x, mahimo siyang x minus 4 equals 9, and x minus 4 equals negative 9. So, kanina kaso, mahimo siyang x equals 9, balin si 4, mahimong positive 4, mahimong x equals 9 plus 4, pila man? 13. Sa tikas na side, mahimo siyang x equals negative 9, balin si 4, mahimong plus 4, so therefore, x is equals to negative 5. So here, makita nimo natay duha ka value, positive 13 and negative 5. Ikaw na mo check anak karon dito sa original equation, no? Dito mo ang original equation, kung mahimong equal to 0 ba siya. So, kung anong gamiton ato ang mental math, mahimo siyang, kung ang primero nga value ng x is 13, no? Kung primero nga value ng x is 13, atong i-substitute diri sa x nga kani, mahimo siyang 13 minus 4, which is, pila man? 9. So, kung atong i-multiply ang 9 sa sarili, kay squared man na, so 9 times 9, may siyang 81. 81 minus 81, 0. Tripod nga side, may mo siyang negative 5. Negative 5 ang first, second value. So, kung substitute mo sa negative 5, 3 naman siya, negative 5 minus 4, which is negative 9. Pila man si negative 9 squared, which is positive 81. 81 minus 81, which is equal to 0. If you're going to use your mental math, kahit di mo na siya isulat, basta kabalo lang ka sa proseso, dali na siya i-solve. Tapoy mga, sometimes, tapoy mga problem na masugatan na to, na ang iyang coefficient sa quadratic term is dili 1. 0 ang iyang b, pero ang iyang quadratic term na coefficient is dili 1. Like for example, 6x squared minus 96 equals 0. So, kung iyan na ganyan ang kaso, class, dali ra kayo na isabo i-solve, no? Ayaw lang dito kahadlo o numbers. So, save lang yapon atong buhaton, no? I-separate si 96 sa tikas na side, mahimo siyang 6x squared equals positive 96. Kung saan kaya pagbuhat ni 6 into equal to 1? So, ang technique na itong gamiton niya is, i-divide lang nato siya og 6. Diba? 6 divide 6 is equals to 1. If that is the case, when you divide 6 to itself, magiging 1x squared na siya or x squared na lang. Sa pikas na side, to i-divide po nimo ni siya og 6, ang tendency, 96 divided by 6 is 36. So, makita, mapansin ninyo nga murag same na siya sa atong sample gaya na sa number 1. Ha? Nahimo na siyang ingani ang situation. So, sa may buhaton nimo, no? Ang imong buhaton, kulungon na lang para mawala ng exponent diya nga to. So, kulungon og x square root. So, square root of x squared, makancel ang point nyo 2, may mo siyang x. No? May mo na siyang x. So, in this case, square root of 36 is 6. And we have also positive, negative 6. So, na tayo duha ka value. X equals 6 and x equals negative 6. Now, kung ato na i-check dito, class, tama kaya ito answer. Let us try to check it here. So, we are going to check that one. Remember, atong first value ni 6 is positive 6. So, we have 6 times 6 squared minus 96 equals 0. So, remember ha, nag-checking ta. Pwede rin siya dili makita sa inyong solusyon, pero mas papo, na i-check niyo mo sa scratch paper para mature dito na tama yung mga answer. So, what is 6 times 6 squared? So, of course, i-multiply sa nimo ni si 6 ay ang sarili, kay exponent na siya nga 2. So, may mo siyang 6 times 36 minus 96 equals 0. So, if you're going to press it in your calculator, when you say 6 times 36, that is 96 minus 96, which is equals to 0. So, diba, 96 minus 6 is 0. So, therefore, it is equal to 0. So, therefore, tama ang ato ang positive 6. No? How about
x equals to negative 6. Magiging 6 times negative 6 squared minus 96 equals 0. If that is the case, negative 6 times negative 6, kasi exponent na niya 2, magiging 6 times 36, positive 36 tingnan po, minus 96 equals 0. So, ang case na yan is 6 times 36, magiging 96 minus 96 equals 0. What is 96 minus 6? 0 equals 0. So, tama yung sagot natin. So, I'm hoping, ano nga video nga akong i-create karon makahatag sa inyo guide to answer your module. God bless and continue to subscribe and like. O kalimti, si Maestrong Bisaya.